we need to go to hospital, Gianna. Seryosong sabi ni Doktora Loizaga. Parang si Gianna nadambigi nang bitawan nito ang salitang iyon. Salitang kahit maikli ay naintindihan niya kaagad na mayroong problema sa kanyang katawan. Pero ang mas lalong ikinatatakot niya ay kung ano ang problemang nakita ba nito ay may kinalaman din pati sa dinadala niya. Bakit, Dok? Hindi ba pwedeng dito? Ganun ba kadelikado? Apektado ba ang baby ko? Nanginginig ang mga mata ni Gianna. Maging ang labi niya ay ngatal dahil sa sobrang tindi ng pinaghalo-halong emosyon. Gianna, listen to me. Kinuha nito ang kamay niya at hinila ang mga mata niya para mapatitig sa kanya. I think you have ectopic pregnancy. Pero kailangan makasigurado pa rin tayo. Kaya kailangan mong madala mismo sa ospital. Ectopic pregnancy? Ano po yun? Dinadamba ng malakas na kabog ang dibdib ni Gianna. Halos mabingi na siya sa lakas nun. Pero ang takot na namumutawi sa katawan niya ay walang kasing tindi. Hindi pa ako sigurado, Gianna. Kaya mas better na madala ka sa ospital. Dahil doon mas masusuri kita. Dahil kompleto ang gamit doon. Pero ngayon, hindi ko pa alam kung tama ang hinala ko. Pwede po bang sabihin mo sa akin ng malinaw at diretso kung ano yung ectopic pregnancy? Kanina pa ako nagtatanong. Kanina mo pa parang iniiwasang sagutin ang tanong ko. Nauubos ang pasensyang sigaw ni Gianna sa kanya. Nakita niya na naman ang kanina pa nito ginagawang pag-iwas ng tingin sa kanya. Kanina pa parang iniiwasang sagutin ang tanong niya. Kahit hindi pa ito sigurado, gusto niyang malaman kung anong ibig sabihin nun. Bakit ito nasabing baka may ganun siya? Mas lalo siyang mababaliw sa kakaisip. Narinig niya ang malakas na pabuntong hininga nito. Parang hirap na hirap sabihin sa kanya ang ibig sabihin ng posibleng sakit na meron siya. Gianna, posibleng hindi ka nabuntis. Tigagang si Gianna nang sabihin nito yun. Ano bang sinasabi mo, Dok? Dalawang beses na ako nasa ospital. Tatlo pa nga. Ngayon din ba nag-ultrasound ka? Baka kaya wala kang nakita dahil masyado pang maliit. Utal niyang paliwanag. Nanginginig ang kamay at labi niya. Naramdaman niya na rin ang malamig niyang pawis. Unang beses mong nagpa-check up ay sinabing hindi ka buntis, diba? Tumango siya. Pero nung mag-take ka ng pregnancy test, ay positive. Posibleng nung araw na nagpa-check up ka ay talagang buntis ka. Nagkamali lang ang doktor dahil hirap makita ang fetus. Dugtong pa nito. Tumango si Gianna muli. Unti-unti nang naiinis dahil lahat ng sinasabi nito ay naikwento niya na. Bakit parang paikot-ikot lang ang sinasabi nito? Pero dinugo ka ng matindi at nanakit ng malala ang tiyan mo. Then pagdating mo sa ospital ay sinabing buntis ka talaga at kailangan mo ng bed rest dahil maselo ng pagbubuntis mo dahil dinugo ka. Mabagal at seryosong sabi nito. Kaya posibleng nawalan na ang buhay ng fetus. Nahugot ni Gianna ang kanyang hininga at tinignan ito ng masama. Nawalan? Nalaglag na? Anong sinasabi mo? Mataas na boses niya dahil sa sobrang frustration. Hindi nalaglag. Sagot nito. Napabuga si Gianna ng hangin na maubos ang pasensya. Pinapaikot-ikot mo lang ang mga sinasabi mo? Kung hindi nalaglag, edi paano namatay? Tanong niya. Because I want you to be prepared. Ayokong biglain ka. Kaya mas pinapaliwanag ko sa'yo lahat at sinasabi ko sa'yo lahat to, Gianna. Sagot ito. So, hindi ako buntis. Pinagluloko niyo ba ako? Buntis? Hindi buntis? Buntis tapos ngayon? Hindi buntis? Naiiling at sarkastiko niyang sabi. Narinig niya ang pagtunog ng upuan dahil sa pag-urong nito papalapit sa kanya. Walang buhay niya itong tinignan. Nagsisimula na siyang mawalan ng bait. Napatingin siya sa tablet at inilapag nito sa kama. Kaagad ni Gianna na nabasang ectopic pregnancy. Dinampot niya yun at binasa nang magsimula itong magsalita. At first, ectopic pregnancy may feel like a typical pregnancy,
bukod sa hindi dadat na ng dalaw ng buwan, ay pwede ka ring makaramdam ng pagkahilo at blowback pain. Nanuyo ang lalamunan niya sa sobrang takot at kaba. Pakiramdam niya ay bibigay ng katawan niya dahil sa sobrang pag-aalala sa nangyayari sa kanya. Nanlabo ang mata ni Gianna dahil sa mumunting luha sa mata. Pero hindi pa naman sigurado, hindi ba? Kung may ganito nga talaga, ay nakita na sana yun ang doktor noon. Pagkumbinsi niya sa doktor at sa sarili niya, pilit itinataboy ang idea na posibleng tama ang hinala nito. Usually, ang symptoms ng ectopic pregnancy ay nagde-develop around 4th or 12th weeks of pregnancy. Karamihan sa may ectopic pregnancies ay hindi kaagad napapansin, lalo pa at sa mga clinic at bahay lang ginagawa ang pagtetest. Kaya akala nila ay normal pregnancy lang dahil parehas lang ng sintomas. Dagdag nitong paliwanag na hindi ni Gianna na halos marinigan dahil mas malakas pa ata ang tibok ng dibdib niya kaysa sa boses nito. Paano nagkakaganito? Tanong niya. Dahil sa damaged na fallopian tubes, the implanted egg cannot survive, miscarry, or rupture. Pero katulad ng sinabi ko kanina, lahat ito ay hinala ko lang. Hindi pa tayo sigurado hanggat hindi ka nadadala sa ospital. Kailangan mong magpa-pelvic ultrasonography. Para mas masudi ko kung swollen ba ang fallopian tube o kung may blood clots at natirang tissue galing sa embryo. Magsasagawa rin tayo ng blood test. Lahat. Dahil kung talagang may ectopic pregnancy ka at di pa natin tumaagapan at maalis sa loob mo, ay posibleng lasunin nun ang katawan mo. Nag-iwas si Gianna ng tingin dito nang maibalik niya ang tablet. Kung totoong namatay ang anak ko at nandito pa siya sa loob na posibleng lumason sa katawan ko, anong gagawin ko? Parang joke lahat. Natawa ako at malakas sa pinunasan ang luha ko. Gianna, tawag sa kanya ni Dr. Loizaga. Nilingon ni Gianna ito, paskil at hilaw ng ngiti. Anong mangyayari sa akin kung totoong wala na ang baby ko? Tiyok ang boses niya. Nagpipigil ng luha dulot ng takot. Hindi pa tayo sigurado. Umiiling na sagot ni Doc habang mahigpit na hawak ang kamay niya. Pero hindi mo sasabihin yun kung wala kang nakitang malakas na simptomas. Para na si Gianna na masisiraan ang ulo. Paano nangyayari ito ngayon? Bakit siya pang kailangan makaranas ng ganito? We need to go to hospital. Gusto mo bang tawagan ang asawa mo? Doon muling sumampal kay Gianna ang sakit. Si Hunter. Paano si Hunter? Paano ito kung totoong namatay nga ang baby nila? Simula umpisa ay halos ibigay at gawin ni Hunter ang lahat para maging ligtas ang anak sa loob niya. Napahilamos si Gianna sa kanyang mukha. Gulong-gulo na siya. Sasabihin niya ba sa kanya ngayon? Paano? Eh hindi nga niya makontakt dahil sa sobrang dami nitong ginagawa. Tapos tatawag pa siya para lang maghatid sa asawa ng panibagong problema. Kahit puro problema na sa trabaho ang kinakaharap nito sa Manila. Anong klaseng asawa ako? Puro problema na lang ang binibigay ko sa kanya. At isa pa, hindi pa naman sigurado kung may ectopic pregnancy nga ako, sabi ni Gianna sa sarili. Hindi po, huwag mo munang ipapaalam kay Hunter. Hindi pa naman sigurado, sabi nga. Saglit itong natigilan bago tumango. It's your decision, pero kaya mo ba? Wala kang kasama. Nandun naman ako pero mas mabuti kung may kasama ka, umiling si Gianna ng paulit-ulit. Pwede po bang sa ating dalawa na lang muna to? Total, ay hindi pa naman sigurado ang lahat. Pwede bang ilihim na lang muna natin ang gagawing pagsusuri sa katawan ko? Natatarant ang tanong ni Gianna. Balisang-balisa na siya dahil sa mga nangyayari. Okay, ikaw ang masusunod. But, pwede ba tayo umalis ang hindi nakarating kay Mr. Martinez ang balita na umalis ka? Nakagat ni Gianna ang labi niya nang maalalang may mga tauhan nga palang nakakalat na nagre-report kay Hunter. Pareho silang natahimik. Iniisip niya kung paano siya makakalabas ng bahay nang di malalaman ang mga bantay. Pero kahit anong isip ni Gianna, ay walang paraan para maging lihim ang gagawin niya pagpunta sa ospital.
dahil bukod sa mga bodyguard sa baba, ay naalala niyang may mga personal na makabantay dito sa kanya. "Let's do this then." Nilingon niya si Doktora nang bigla itong magsalita. "Papalabasin natin na kailangan mo ng ibang test na hindi pwedeng gawin sa bahay ninyo. Kapag tumawag si Mr. Mantines, ay sasabihin ko ay may mga sinasagawa lang ako na test na sa ospital lang pwede gawin." Sabi nito na may pagkilos pa. "Gagana kaya yun?" Kinakabahan tanong ni Gianna. "Pagagalitan lang ako ng asawa mo. Pero siguradong gagana yun." Tango nito. Ginawa nila ang planong sinabi nito. Kaya nakarating sila sa ospital ng maayos. Kasama ni Gianna ang mga tauhan ni Hunter bilang bantay niya. Sa labas lang naman. Kaya hindi din nila malalaman ang nagagawing test sa loob. Nasa loob na si Gianna ng exam room at nanatiling sa labas ang mga bantay. Iba't ibang machine ang nandito. Kulay puti ang paligid at ang kamang hinihigaan ko ay makipot. Wala si Doktora Loizaga dahil kailangan nito mag-prepare. Kaya mag-isa lang siya ngayon dito sa loob at halos lamunin na ng kaba. Gusto niya nang maiyak sa sobrang takot pero katakatakang walang kahit anong luha ang naliligaw sa mga mata niya. Habang nakatulala sa puting kisame, ay naglalaro sa isipan niya ang mukha ni Hunter. Hindi niya kayang makitang masaktan ito at ma-disappoint dahil sa posibleng maging resulta ng test. Taimtim si Gianna na pumikit at hinawakan ang tiyan niya bago isinuko ang lahat ng takot at pangamba sa itaas. "Huwag naman po sana. Buong buhay ko hindi ako nagtanim ng galit o mas kinakaramdam ng tampo sa inyo. Kahit maaga mong kinuha ang mga magulang ko. Kahit naging miserable ang buhay ko nung bata pa lang ako, hindi ako nagalit o magreklamo sa iyo, Diyos ko. Lahat isinuko ko sa iyo. Naging mabuti akong anak mo at kahit kailan, hindi ako naging masama sa kapwa ko. Kaya kung naririnig mo ako ngayon, huwag mo sanang kukunin ang anak ko sa akin katulad ng ginawa mo sa mga magulang ko." Bulong ni Gianna. "You have ectopic pregnancy, Gianna. Since the embryo can survive and grow, your pregnancy is not viable. And you need to do the immediate surgery because of the rupture inside your body. We need to remove it as soon as possible. I'm sorry. I'm sorry for your loss." Pumikit si Gianna. Lahat ng kanina niya pa na iniisip ay dinadasal ay nakumpirma na. Nanginginig niyang iniangat ang kanyang kamay at marahang ipinatong yun sa tiyan niya. Naramdaman niya ang mainit na likidong tuloy lang sa pagdaloy sa magkabilang gilid ng kanyang mata. Parang may dumadagan ng paulit-ulit sa dibdib niya. Di siya makahinga sa sobrang sakit. Parang gusto niya na lang hilingin na mamatay na lang kasama na lang sa kanyang loob. Hindi pa siya nabubuo ng tuluyan ay kinuha na siya. "Ganun ba ako ka-undeserving para sumaya at magkaroon ng sariling pamilya? Wala naman ako ibang hiniling sa itaas kundi ang maging masaya at ligtas lahat ng mahal ko sa buhay. Hindi naman ako masamang tao. Bakit ako pa? Bakit ang ibang ayaw magkaanak ay binibiyaan ng walang kahirap-hirap? Pero ako, pinaasa ako eh. Pinaasa ako, tapos sa huli ganito." Napahawak si Gianna sa kanyang bibig at malakas na humagulhol ng iyak. "Gianna, shh, I'm here, okay?" Tinigyan sabi ni Doktora Loizaga. Pero wala siyang lakas para sagutin ito o maski magmulat ng mata para tignan ito. Paano niya ngayong sasabihin ang lahat ng to kay Hunter sa kambal? Paano niya ipapaliwanag sa kanila kung maski ang sarili niya ay hindi niya kayang tanggapin ang nangyari? Paano kung pagkatapos ang surgery na gagawin ay di na siya makapagbuntis? Hindi niya na mabibigyan ng anak si Hunter. Paano niya sasabihin sa kanila ang lahat ng to? Masasaktan silang tatlo kung malalaman nila. Nagmulat siya ng mga mata. Pagod sa kakaiyak niya, nanilingon si Doktora Loizaga na nasa tabi niya ngayon. "Ngayon na, paos na taas niya. Ngayon ang alin?" Takang tanong ito. Tumingin si Gianna sa kisame
at walang kurat na nagdesisyon. Ngayon yung nagawin ang surgery. Ayokong makaabot pa ang sitwasyon kong ito ngayon kay Hunter. Ayokong makita niya akong ganito. Dahil alam kong sisisihin na naman niya ang sarili niya dahil sa nangyayari sa akin. Ayoko nang bigyan pa siya ng problema. Wika ni Gianna kay Dr. Loizaga. Una kong kita kay Gianna ay napansin ko kaagad ang maamo niyang mukha. Pero hindi ako kaagad nagpadala sa inosente niyang panlabas dahil kilala ko ang lahat ng mayayamang tao. Lahat sila ay panlabas lang ang maganda. Sa loob ay basura ang ugali nila. Pero si Gianna, iba siya. Dahil tulad ko, naranasan rin niyang umangat gamit ang sariling kakayanan at diskarte. Napalapit talaga ang loob ko sa kanya. Isang araw pa lang ay marami na kami nakapagkwentuhan. Doon ko napagtanto na talagang hindi lang panlabas na katangian ang malaanghel niyang mukha. Dahil kahit ang panloob na kaanyuhan niya ay anghel na anghel. Pinangako ko na gagawin ko ang lahat para gabayan siya sa pagbubuntis niya. Gusto kong maging kaibigan siya, kaya pagbubutihin ko ang pag-aalaga sa kanya. Ayun ang balak ko. Pero nang magawa lahat ng test, ay kasindak-sindak na katotohanan ang gumulat sa aming dalawa. Parang kahapon lang ay pinag-uusapan namin ang pagdadalang tao niya. Kahapon lang sinabi niyang isa ako sa ninang na magiging anak niya. Kitang-kita ko ang saya niya kahapon habang ikinukwento ang mga pangarap niyang gawin kasama ang magiging baby nila. Hindi ko inaasahang mapupunta kami sa sitwasyong ito ngayon. Huwag kang mag-alala. Malakas ang anestesya. Wala kang sakit na mararamdaman. Hinawakan ko ang balikat niya. Tulala lang siya. Simula pa kanina. Matapos niyang umiyak at magsabi na gawin ang surgery, tulala na siya. Parang wala na siyang naririnig at pakialam sa mga nangyayari. Nasasaktan ako para sa kanya dahil talagang napalapit na ang loob ko sa kanya. Pero pagkatapos ng lahat ng ito, wala na siyang rason pa para makipagkita sa akin. Dahil hindi na niya kailangan ng OB. Hinawakan ko ang kamay niya at malungkot nang umiti. Let's pray. Nalaglag ang kamay ko nang malakas niya yung hawiin. No need. Hindi ka rin niya pakikinggan. Gulat akong makita ang ganong reaksyon sa mukha niya. Maging ang napakalamig na tono ng boses niya ay nagpatayo ng balahibo ko. May mga pasyente din ako nag-failed ang pagdadalang tao. Kaya sanay na ako makakita ng mga babaeng nagbe-breakdown kapag nalaman ang balita. Pero ang bigla ang paglamig ng ekspresyon maging ang pananalita ay bago sa akin. Parang biglang naging ibang tao siya sa paningin at pandinig ko. Sisimulan na natin, anunsyo ko at sinenyasan ng assistant at ibang kasama kong magsasagawa ng surgery. Ilang oras din ang tinagal noon. Pagkatapos, inilipat rin siya sa kabilang kwarto habang wala pa ring malay. Dahil sa gamot na itinuro ko at epekto na din ang isinasagawang surgery sa katawan niya. Ay, pabagsak akong umupo sa swivel chair ng opisina. Nadako sa cellphone ang paningin ko at naisip kong tawagan si Mr. Martinez kahit na sinabi ni Gianna na ayaw niya. Dinampot ko yun at mariing hinawakan. Nagdadalawang isip kung itutuloy ko ba o hindi. Pero mas mabuting malaman niya ang nangyayari kay Gianna. Mas mabuting may kasama si Gianna na harapin ang problema ito. Natatakot ako maging masama ang maging epekto sa pag-iisip ni Gianna ang mga nangyayari. Pero nang pipindutin ko na ang call, ay tarantang pumasok ang assistant ko. Doc, yung patient po sa room, nawawala! Tarantang balita niya. Naihagis ko ang phone ko at nagmamadaling tumakbo papalabas. Nang makarating ako sa kwarto, ay kaagad ko yung binuksan at nakita ko ang bakanting kama. Paano siya nakalakad? Masakit pang iniwan ng surgery. Doktora? Nanlalaki ang mata ko ng assistant nang itaas yung injection at dalawang maliit na bote ng anesthesia. Call all the security guard. Nasaan ang mga bodyguard na nagbabantay dito? Paano nakalabas mag-isang pasyente? Hindi makapaniwalang sigaw ko.
Napatingin ako sa labas ng pinto nang makita ang mga pamilyar na mga lalaking naka-uniforme. Mga bantay ni Gianna yun ah. Kaagad ako lumabas ng kwarto at sinundan ko silang papunta. Pati security ng ospital ay nandito. Ano nangyayari? Napatingin ako sa elevator na siyang tinititigan nila. Aligaga ang mga bodyguard na kasama ni Gianna. Ang isa ay may kausap sa telepono at alam ko na kung sino yun. Base pa lang sa ginagawang reaksyon ng lalaki. Tinawag ko ang isa sa security ng ospital para magtanong. Anong problema sa elevator? Tanong ko. Nang i-check po kasi ang CCTV doc, nakita na pumasok sa loob yung pasyente. Sakto nagloko ang elevator at may kung anong pumutok at umaga ng malakas. Sagot nito, may footage sa loob ng CCTV na elevator. Parehong walang maling operator na elevator at ang pasyente. Pero mas malala ang tinamo ni Gianna dahil malapit siya sa parte kung saan nangyari ang pagputok ng kable. At dito na po nagtatapos ang 31st kabanata ng ating kwento. At sana'y muli niyo po akong samahan sa susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat!